ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit tayo, ninais ko malaman. Hangad ng isang katulad mo, hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harap. Few moments later. Basita sige takanyak ng kayaw. All these days you are my legal wife. Di ka kumanagpasugnod pa'y bakit uray ta siyak metay nagagay. Honey, are you alright? Yeah. Sikala ang my only legal wife. Congressman, sorry. Congressman, da kayo gayan. Mag-ingat ka sa binabangga mo, ha? Sorry, Congressman. Mamati ka, you are my true love. Awan sa palipay, my only life. Sikala ang my only legal wife. Chicks pala ni Congressman yun. Buti na lang, muntik na akong madihado dito. Congressman, pasensya, sorry po. Honey, let's just go shopping and buy BMW and iPhone 11. I'm so upset. Ah, yeah. It's the motherfucking Eagle Double G. If you like this video and if it made you laugh, please don't forget to like Donya Pidang on Facebook, and don't forget to subscribe to Lakay Tugoy on YouTube, and don't forget to follow me on Instagram _AmaniDay. Thank you. Yun ah! Ito may tipis na nakuha
O sige, di andito na ako kanina. Tapno ko, hindi ko siya kayang i-hold. Hindi, andito na ako. Tapos yung Zero pack lang ikaw. what, gano'n na lang yung ano mo.